Kumusta na ang batang na trauma na pinalabas ng teacher niya sa classroom? Ang netizens ay hindi kumampi sa kanya, kahit siya naman ang tunay na biktima. Dati-rati madalas na silang mapalo, madalas na silang sigawan kahit saan. Ngayon'y hindi na, may batas na pumuprotekta, lalo't may lapitan na ngayon. Rafi Tulfo in action, lagot ka na. Teacher, humanda ka, matatanggal na ang iyong lisensya para di ka na muling makabiktima ng iba pang kawawang mga bata. Ang boses ng netizens ay narinig, nagkaayos na ang dalawang panig. Ngunit ang mga netizens banat pa rin, kahit si Idol Rafi kamali ay inamin. Dati-rati mga bata nooy masunurin, madali nga silang kausapin kahit saan. Ngayon'y hindi na, ang mga bata'y may rights na. Kunting palo at sigaw lang ay ito'y child abuse na. Kay hirap na ang magturo ngayon sa classroom ay sobra ang distraction. Konting kamali, ika'y isusumbong sa programa Rafi Tulfo in action. Kahirap na ang magturo ngayon sa classroom ay sobra ang distraction. Konting kamali, ika'y isusumbong sa programa Rafi Tulfo in action. Kapwa guro, mag-ingat sa action, maximum tolerance ang kailangan ngayon para tayo'y hindi makukulong ng child abuse, aka child protection, ng child abuse, aka child protection.